Hello everyone! Welcome to my channel. I'm Teacher Jassy. Bago tayo magpatuloy for today's content ng ating video, I would just like first to invite you to please do subscribe to my channel, like this video, and feel free to comment down below. Lalo na kung meron kayong suggestion, meron kayong comment, o baka naman gusto mong mag-apply sa Weblio and you want me to assist you, feel free to send me a message. Pwedeng dun sa comment section or i-email mo na agad ako para direkta na yung mga conversation natin regarding your application. So, ayun na nga, today's video is just a continuation of the previous video that I had uploaded tackling about home-based online tutorial for beginners featuring Weblio. Since medyo marami na pong na-hire at sobrang happy ko dahil marami na akong natulungan at almost 90% sa lahat ng na-hire na yon ay beginners. So, first company nila si Weblio. So, feeling ko talaga Weblio is a perfect company for you to start with. Kasi madali at very accommodating ang aming recruitment team. So, just apply at gamitin nyo lang po ako or include me as your referrer para mas madali ko rin kayong masagot at mas madali kong ma-follow up yung application ninyo sa aming recruitment team. So, ayun na nga, marami nang na-hire. Ang next question nila ngayon sa akin ay, Teacher Jassy, what's next? Meron na po akong account sa Weblio. Paano po mag-conduct ng classes? Paano mag-open ng mga slots para ma-book ng mga students? So, finally, I have now the time to answer your questions. Hindi man siguro lahat, pero probably 80% of the questions that I received from my email will be answered today. So, I'm very much excited para sagutin na ang inyong mga tanong. So, mag-start tayo sa ating tinatawag na dashboard. Ito ay ang ating Weblio dashboard. Kung na-hire ka na, meron ka ng account, nabigay na rin sa yung password, yung link o kung saan mo i-input lahat ng mga information na yon. At kapag nailagay mo na, na-key in mo na ang iyong username, ang iyong password, ito ang bubulaga sa iyo. So, saan po tayo mag-open ng ating schedule or ng ating available slots? Punta ka lang dito sa schedule. And then, makikita mo dito yung mga oras kung kailan ka pwedeng mag-open ng iyong schedule. Kung mapapansin nyo ako, ang ino-open ko na lang ngayon is from 7 a.m. to 9 a.m. or minsan to 8:30 lang talaga madalas. Kasi meron po akong regular job. I am a public school teacher. Afternoon shift yung klase ko, 10 a.m. Kaya hanggang 8:30 lang talaga ako sa umaga para makapag-ayos ako and then papasok na ako sa work. And sa gabi naman ako minsan nag-open ng aking lesson from 7 p.m. to 11 p.m. Pero pag morning, ganito po ang itsura ng aking morning schedule. So, ayan siya, makikita ninyo. Today, kanina, meron na po akong na-conduct na lesson. Yung check na to na makikita ninyo, i-check mo kasi kapag free ka ng time na yon. So, chinek ko yan. So, nakita nyo. And then, lahat ng may X na yon, yun yung na-book na lesson. So, for Monday, meron akong dalawa. For Tuesday, meron din akong dalawa dito. And then, Wednesday, wala pang book lesson. For Thursday, I do have 1. Friday, 2. And for Saturday, I have booked lesson na rin po na 2. So, madalas ganyan ang itsura niya. Ito na yon. So, kung ikaw ay full-time online English teacher, I suggest i-check mo lahat ng oras na yan and make sure na tinitingnan mo siya from time to time kasi pwede mag-book ang student at least 30 minutes before the schedule time. So, kung nag-book ka ng 7 a.m., pwedeng hanggang 6:30 a.m. ay may biglang mag-book ng iyong lesson. Kaya dapat chinecheck mo yung email mo or chinecheck mo itong page na to. So, ayun na. Paano mo ngayon makikita yung mga nakabook na lesson? Balik tayo ulit dito sa ating dashboard.
Dito mo ngayon makikita yung mga announcement ni Webleo nandito. And then kung mapapansin mo, mayroong mga special schedule dito na pwede kang mag-apply. Nakalagay doon, yet to apply. Apply for group lessons. Ito kasi yung mga lessons na group lesson, pero isa pang term dito is yung corporate lesson. Kasi mga students na nasa classroom setup yung kinikater mo kapag ganitong oras. Or kapag nakalagay sila dito sa group lesson page na to. So, kung meron ka dyang available, mas mataas ang rate nito ng, hindi ako nagkakamali, 5 to 10 pesos per hour. So, maganda sana makapag-apply ka dito. And then, makikita mo dito sa today's lesson mo, nandito yung mga klase mo ngayon. So, since wala akong inopen na slot, kaya wala rin akong book lesson today. Maliban kaninang umaga, meron akong na-conduct. Kaya lang wala na siya dito since we're done with that lesson already. So, pwede mo makita yung mga next book lessons mo here on the next lesson. So, for example here, tomorrow, ito ang book lesson ko. Meron akong 8 to 8:40. And then, next na is yung sa January 30, 31, Feb 1, 4, 5, 8, 8, and so on and so forth. So, yun na yan. Makikita mo yan sa dashboard, schedule pag magpa-plot ka ng available time mo. Tutor site, ito mga announcement lang din yung nandyan. Yan, para lang na maipakita ko at least sa inyo. Ayun. Then, password. Yung password ay na-send na rin sa email mo. So, hindi ko na siya i-open kasi nandiyan lang naman yung mga lessons and then mga announcement ni Webleo for us. And then, after that, we can go here to group lessons. Nandito yung mga nasa kanina. Eto. So, yung mga available na pwede mong applyan, nandiyan yan sa group lesson, punta tayo dito sa report. Nandito naman nakalagay yung mga nakandak mo na lesson. So, eto yung mga nag-aantay sa akin. Naka-reserve silang lahat kasi available ako that time at nakapag-apply ako. And then, eto yung mga natapos ko na lesson. Nakalagay doon, complete. Yung no report na yan ay no report ni student. Ibig sabihin, wala naman siyang special report about me. So, ayun na. Tapos na tayo kay report. Nandito naman tayo ngayon sa payslip. For this part, ilalagay mo lang doon ang select year para makita mo yung payslip mo ng ganung taon. And then select month. And then show, lalabas na ngayong payslip. So, hindi ko na ipapakita yung payslip ko. Kasi, baka simbong nyo ako sa nanay ko at sabihin nyo yung sahod ko. Hindi, joke lang. So, ayun na nga, balik na tayo sa dashboard kasi alam ko naman very excited kayo to know things about Webleo and how to conduct lessons. So, punta tayo dito kay next lesson para lang at least makita nyo yung page na ginagamit talaga whenever we are conducting lesson. So, punta tayo sa klasiko. Bukas ng 8 to 8:40, i-click mo lang yung student name or even this date time. Kahit ano dun yung i-click mo, pag na-open mo na siya, ay makakapunta ka dun sa page ni student's profile. Nakalagay dyan yung name niya, na sana nababasa natin. Pwede ka mag-ano dyan, Google Translate para makita mo yung nickname niya. And then all the informations and things that we need to remember before we conduct our lessons are here. And then punta tayo sa go to this lesson page. For this go to this lesson page, we will now be going here. Okay. Pasensya na kayo. Chine-check ko lang kasi. Sinusubukan ko sanang i-open yung aking camera sa yung this one, the microphone setup. Kaya nga lang since hindi siya 2 to 3 minutes before the class, kaya hindi ko pa pwedeng i-open tong mga icon na to. Supposedly kasi pupunta ka lang sa page na to kapag 2 to 3 minutes bago yung iyong lesson. Or this one, open your WebRTC room 2 to 3 minutes in advance.
Yun, kaya ito automatically naka-off yung video sa kayong microphone. So, ayan na, punta na tayo dito. Ito yung supposedly lesson ko bukas ng 8 a.m. to 8:40. Nandito yung mga paalala nila, including yung lesson material. Yun yung common question na naririnig ko sa mga gusto na mag-apply. Parang tinatanong nila ko if meron daw ba tong guide, ano daw ba yung tinuturo ko. So, don't you worry, almost everything is provided by Weblio. Aaralin mo na lang siya at least 5 minutes before your lesson, or if you have enough time, maganda sana 30 minutes bago yung booked lesson mo, ma-review mo na agad yung materials na ituturo mo para mas kabisado mo na siya at mas madali mo na siyang maituro sa yung student. So, makikita mo dito, by the way, para mas maintindihan ninyo kasi from time to time baka gamitin ko yung term na WebRTC. Ito yung WebRTC mismo na ginagamit ng Weblio. Dati kasi Skype ang ginagamit namin in teaching our students. Pero ngayon, dahil medyo advanced na si Weblio, meron na kaming sariling webpage. Ito na ngayon, si WebRTC. So, ganito yung kanyang itsura. Nandito yung oras. Ito yung admin chat. Kapag merong kang sasabihin kay admin na mahalagang bagay, dyan mo lang siya itatype. Huwag kang magkakamali kasi this one is for the admin or the manager in charge that time. At ito naman yung para sa student. Kapag merong kang kailangang sabihin kay student or kapag merong words or sentences that need to be corrected, dyan mo siya lahat itatype para mabasa ni student. So, dito, ito yung microphone natin. Ito yung ating webcam na i-click mo kapag malapit na mag-start yung lesson. Dito sa no video, dyan mo makikita yung sarili mo or basically ano yung abot noong camera at kung paano ka nakikita ni student dun sa Japan. And then, in this part, dyan mo naman makikita si student. Yung mukha niya, yung background. Minsan kasi kapag group lesson siya or kapag corporate lesson, sumisilip pa yung teacher nila dun sa likod. Yung Japanese teacher nila, sinisilip ka. So, okay lang yon. Chine-check na lang if yung student talaga is participating well in the discussion. So, dyan mo yun makikita. O, eto na nga ngayon. Saan mo naman makikita ang iyong materials na gagamitin. So, this part, dito sa textbook, dun sa select lesson material, nasa baba ang material na ating gagamitin. So, for this one, the material that we will be using or that I will be using for tomorrow's class is Living Abroad. So, makikita mo na dyan agad, meron ka ng guide. Bago ka nga lang na magsimula dyan, you can ask your student kung naririnig ka ba niya. Pwede mong sabihin, halimbawa, "Good morning, can you hear me?" Or, "Good morning, can you see me?" Para before you conduct your lesson, sigurado ka na nagkakaintindihan kayo at nakikita ka niya. And then after that, yun na nga yung mag-i-introduce ka na ng sarili mo kay student. And then, you will also ask for his or her name. So, for example, "Hello, good morning. My name is Tutor Jasmine. What is your name?" So, ayun. Mga ganun lang naman madalas yung panimula para magkaroon na kayo agad ng connection or ng rapport ni student. And then after that, babatiin mo na siya, sabihin mo lang ng "nice to meet you." And after that, you will now be starting your lesson. So, nakita mo, guided ka talaga dyan. So, hindi ka talaga mahihirapan kasi halos lahat ng kailangan mo ay nandito na. So, kapag beginner ka, pwede mo talaga siyang 100% as scripted as it is, pwede mo siyang sundin. Pero I suggest din na kapag medyo nakakailang lessons ka na, pag-aaralan mo na rin on how to do it on your own. Kasi minsan kapag mas comfortable ka, mas relax ka, mas hindi scripted, mas hindi mo memorize yung spiel mo, mas nagiging smooth lang yung discussion at saka yung flow noong conversation. Yun. Sana nakatulong yung sinabi ko na yan, ano? So, ayan na nga. Yung ating lesson here are divided into parts. Merong part A, part B, part C, and so on and so forth. So, for this one, tutor is your part. This is the instruction that you will be given to your student. And then, si student naman, eto yung kanyang
mga kailangan sagutin or kailangan gawin. Kung napapansin niyo kapag kiniklik ko, yung part na yon ay parang merong gumagalaw-galaw. Why? Kasi that same page or this particular area, ayan din yung nakikita ni student. Kaya, for example, kapag nawawala siya or di kanya masyadong na maintindihan, pwedeng i-point mo lang, sabihin mo lang that, alright, we are now on number 2. May I ask you to read this question? Tapos i-click mo yung number 2 para alam niya na yung pinapabasa mo sa kanya is yung part na yon. Okay, so yun na. Feeling ko naman nagkakaintindihan tayo. So, ayan na nga po, makikita mo na dyan yung mga iba't ibang instruction, and then yung mga lessons. Usually, kapag ganito, ako, binabasa ko lang yan. Especially, sabi ko nga sa'yo, kapag beginner ka, pwede mo lang ang sabihin. Halimbawa, ang pangalan niya ay A. Taro. Yun yung name ng student ko kanina eh. So, hey A. Taro, for this part, we will be reading aloud the words below. Please repeat after me. While you were reading, I will check your pronunciation. Shall we start? So, kadalasan ganun lang yung style ko kapag nagbibigay ako instruction. I hope you learned something. Uy, baka may nagtatanong dyan, Teacher Jassy, baka naman pwedeng ano ka na lang, video ng isang lesson mo and then i-upload mo na lang. Ang pagkakaalam ko po kasi ay hindi yun allowed, lalo kung makikita yung mukha ng student and then makikita yung mga details, kaya hindi ko siya magawa. Kaya ang ginagawa ko na lang ngayon, for all of you, para mag-guide ko naman kayo, is an overview at saka pinakita ko sa inyo itong webpage ng WebRTC or ng Weblio. So, ayan, makikita mo dyan yung mga kailangang basahin hanggang dito sa dulo. So, meron pang isang question pala akong na-receive. Sabi niya, parang yung naging klase niya is 50 minutes. So isang estudyante, dalawang slot yung na-book sa kanya kasi isang slot natin is 25 minutes, 30 minutes kasi isang estudyante. The 5 minutes is your time for you to do your evaluation and assessment. Sabi niya, Teacher Jassy, maaga natapos yung lesson ko. Parang nakaka 30 minutes pa lang kami, natapos na. Anong pwede kong gawin after that? So, if you were done with all the lesson and then tinanong mo yung student mo kung meron ba siyang questions, clarifications, and then sinabi niya wala naman, you can do free talk. Ano yung free talk? Yung free talk ay type of conversation na pwede nyong pag-usapan. Halimbawa, kapag napansin mo, merong sagot si student na inclined pala siya into sport, pwedeng ang pag-usapan nyo about sport. Pwede po yun. Pwede kayo mag-free talk as long na natapos nyo yung lesson nyo. And then, pag-usapan nyo lang anything under the sun that he is interested, and you can also share something naman sa kanya. So, yun lang naman yung free talk. Kaya, kapag sinabi natin free talk, kung saan mo napapansin na interested yung student mo or current issues, current events, pwede nyo rin yung pag-usapan. Pwede nyo yung pag-usapan kapag free talk time na kayo. So, ayun. Then, pag tapos ka na sa lesson mo, i-click mo lang yan, evaluate student, and ayun, i-evaluate mo na siya based dun sa guidelines na lalabas. And then, pupunta ka dun sa report section, i-click mo lang yung completed, and then you're all done. Tapos na ang iyong lesson at pwede ka na mag-prepare sa yung next lesson. O, diba? Madali lang. Sabi ko naman sa inyo eh. Kaya I suggest, para sa mga hindi pa nakakapag-apply, please do apply. I-check nyo po yung video ko on how to apply, and then gamitin nyo na rin po ako as your referrer. My name is Jasmine May Garcia, and then ang aking email address ay ito. Ayan, naka-highlight na para sa'yo, para yan yung gamitin mong email address for the referrer part. At ayun na, pwede mo na rin akong i-email dyan for your questions, inquiry, clarifications, and everything about how to start as an online English tutor. So, ayun na nga, before we end our vlog today, I hope you do subscribe to my channel. Feeling ko naman nakasubscribe ka na. Kung hindi pa, naku naman mag-aantay ako. Subscribe na. Subscribe.
subscribe. Ayun, nakasubscribe na. And please feel free to comment down below. Once again, thank you very much, and I hope to see you again on my next video. Thank you very much. Bye-bye.